lahat mga boss. Ito na yung part 2 ng video natin. Yung sa starting mga bossing, sa starting motor na problema mga boss. May napansin kasi ako dito mga bossing Ito yung solenoid ng luma. Umalog kasi dito mga boss Meron siyang alog. Kaya pinabili ko na ng may-ari ng ng starting solenoid. Kasi ito yung dahilan mga boss. May kalog siya. Kaya tingnan natin yung bago mga boss. Ito yung bago niya, circuit to. Kaya pumapalya siya minsan mga boss pag in-start natin. Ito mga boss ay wala talaga siyang alog. Kaya kapit na kapit siya. Yung isa ay maalog siya mga boss. Kaya subukan natin itong ikabit dito. Ito yung pin mga boss at madali naman ito ikabit. Mayroon naman siyang dito. Kabit niya lang dito sa loob. Sa sentro siya butas mga bossing. Dalawa lang naman yung tornilyo na dito. Masubukan natin mga boss kung gaano siya ka active mo umikot. Circuit yung branch niya mga bossing. Isa dito mga bossing ay dito sa kabila. Meron siyang isang tornilyo dito. Ito mga boss. Ika na natin. Mas dapat siya mahigpit sa mga bossing, hindi siya umalog-alog. Kaya ngayon mga boss, subukan na natin. Yung dati mga boss ay minsan pumapalya, hindi siya umiikot, pero mayroon siyang click, pero hindi umiikot tong Bendix drive. Ngayon mga boss ay subukan natin kung mayroon bang nagbago sa kanya. May haganda na akong battery dito mga bossing. Kabit lang natin dito. Ito sa ground. Ayan sa ground ng body ng starter, para masubukan natin kung malakas ba yung ikot niya. Yung kabila naman ng mga boss ay papunta to ng positive, galing positive ng battery papunta dito sa ilalim. Kita dito mga bossing, ito yung sa positive na galing ng battery. Yan, pwede naman natin i-direct yan mga boss dito, pero wala namang wire nakalagay dyan. Lagay lang natin ng isang wire dito. Kailangan malakas-lakas din yung battery mga boss. Kasi lagay natin dito yung wire na galing dun sa battery para masubukan natin yung starter kung gumagana ba. Mga boss, subukan nyo. Ulitin natin ng 5 beses kung hindi siya papalpak. So ayan mga boss, at talagang hindi mo pwedeng videohan dito sa ilalim kasi ang sikip. Ayan mga boss, naikabit ko na yung starter, napakasikip dito sa ilalim. Hindi ko pa nga mga boss yung sa logger nya, hindi ko pa na kinabit. Ay titistingin muna natin mga boss kung nag-one click na siya at minsan hindi na siya papalya mga boss. Kaya masubukan na natin dito mga bossing kung nagiging successful ba yung trouble natin mga boss na nakabit ko na yung mga wire lahat. Saka ibalik ko na yung dapat ibalik. Ang kulang na lang mga boss itong logger. Kasi masikip kasi dito mga boss pag hindi mo tanggalin yan, hindi mo ipapasok dito yung starter motor mga bossing. Yan. At kinabit ko na rin yung battery. Yan mga boss. At ngayon ay subukan natin. Medyo nakuha ko ng mga boss ng oras kasi umuulan dito sa amin ngayon
Ngayon mainit na. Pero kanina ay katapos lang ng ulan, no. Ang daming tubig pa sa ilalim. Wala pa kasing bubong yung workshop ko dito mga bossing, kaya medyo ano muna tayo, tiis-tiis muna. Kasi medyo malaki rin yung gastusin mga bossing pag paggawa ka ng bubong dito sa sa harap ng, dito lang ako sa harap ng bahay namin mga bossing. Ito yung pwesto ko dito, yan o. Wala pa kasing nasisimula pa lang kasi mga boss, pero tiis-tiis lang muna sa gustong mag-sponsor diyan. At handa naman tayong tumanggap ng pabuya. Yan mga boss, at testingan natin to kung nagiging success pa yung natin. Ang ating susi. Subukan natin i-start ng normal lang, hindi tayo ng successive na ganon-ganon yung susi mga boss. Subukan natin. Yan ako ng konti. Yan. Start natin. On. Naka-on yung susi mga boss. Start natin. Yun o. Okay. Start natin ng 5 beses. 5 beses. Meron talagang isa o dalawa dyang pumapalya. Una na yon, pangalawa natin. Yun o. Normal lang yan na yan ang normal na talaga na operasyon ng pagka-start. Pangalawa. Pangatlo nga boss. Start natin. Yun o. Pangatlo. Patay ulit. Tapos start. Yun. 4. Patay natin ulit. Tapos start. Yan mga boss. Nagiging success yung troubleshoot natin mga boss na problema ang starter. Yan siya mga boss, kasi siyang umaandar ngayon at nagiging success yung troubleshoot natin galing ng click but no start engine mga bossing. At sa ngayon mga boss ay kakabit ko muna yung logger sa ilalim, papatayin ko muna itong sasakyan. At okay na tayo mga boss, ulit pa isang bisis na lang para sure talaga na hindi na siya papalya. Yun o. Yan, pinaka mga boss. Yan mga boss, thank you sa iyong panonood mga boss. At patuloy pa rin tayo mag-share ng kaalaman patungkol sa problema at solusyon ng inyong mga sasakyan mga boss. Thank you sa iyong panonood mga boss. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel mga boss, at i-click mo na yung notification bell at para palagi kang updated sa ating mga video mga bossing. At thank you and see you in the next vlog natin mga boss. Thank you sa iyong panonood at good luck sa ating lahat mga boss. Be a parts changer.